You're scoring me. Scoring me. Isang ano, hindi ko paano kunin to, baby. Pause ko muna. Exit ko. Look, kaagos yun. So, what up, mga Adjo, no? So, tagal natin nag-upload. Inabutan na tayo na ito, mga Adjo. Ito yan, ito. So, ito yung gagamba natin na malaki, no? Dito. Ito yung inabutan na tayo, mga Adjo. May itlog na siya ulit. So, pangalawang itlog niya na. Ano siguro to? Magdadalawang araw na siya nung nakaitlog siya, no? Pangalawang araw pala to, pangalawang araw. Tapos yung nandito naman yung mga anak niyan dyan sa kabila, ito. So nagkukumpul-kumpulan pa rin sila, pero napakain na natin yan. So ang gagawin natin ngayon, pakainin natin ng ipis, no? Tingnan ko kung kakain siya. Wala tayong forceps ngayon, pero try natin bigyan siya ng ipis, no? Ito, ganito kalaki, oh. Tignan natin kung kakainin niya yan. Kasi malaki talaga yung ipis. Hindi ko alam kung paano niya kakainin, no? Pero tignan natin kung uulihin niya. Siya yung ilalagay natin dito. Yung gagamba ilalagay natin dito, no? So, yan na siya ngayon. Ito na, no? Wala nga. Kahit ako maaari, nagugulat ako eh. Huliin ka. Naiipit ko sa dito. Pala yung pang-ipit ng agad. Alam ko na gagawin ko dito. Daputin ko ito. Yung luluwan mo ko. Diba? Ang galing mo, baby. Ba't ang galing mo doon, no? Ano yan, no? Mag-shake ko eh. Pabalik tuloy. Ito yung ipis, oh. Yan. Galit na yung ipis, oh. So, try natin siya dito. Galit na yung ipis, mga kadya. Ayan. Exit ko. Look! Kaagos siya pumasok sa loob. Kaagos ito nakatapon. Alam mo na. Kainin natin siya, no? So, try natin sa harapan niya na lang. Hindi dapat sa stick talaga siya.
Ganito yung gagamba. Isang mo ka na. So, huwag yung kamay ko, huwag yung kamay ko. Naku. Lagi nakakawala ah. So, parang kung kaya niyang i-hold dyan, no? Paa pa lang yung nahuli. Baka makakagat pa yung ipis, no? So, tutulungan na natin yung gagamba, no? Kasi yung ipis mailap talaga. So yung mga Ajay, no? Kinakain na ng gagambang Japan. So, ito mga Ajay, wala akong idea kung ano kung masama ba sa gagambang Japan. Pero para sa akin na mga Ajay, baka hindi naman siguro. Kasi ngayong tao nagkukulture ngayong ipis tapos kinakain na sa ibang bansa, di ba? So what more pa yung mga gagamba, puro insekto naman yung kinakain niya tapos kung ano-ano lang din yung mahuli niya. Paminsan may mga butiki pa sa sapot nila. Kaya tumaadji. Siguro pinakain ko ng ganito. Kasi tinignan ko kung matatakot siya, no? Kasi karamihan nung gagamba kahit salmon, pag nilagyan mo talaga ng ipis, lalo pa sa ganito, na pumipimiglas yung ipis, no? Hindi kasi kaya ng gagamba yun, malakas kasi masyado yung ipis. Kaya minsan binibitawan nila. Pero yung gagambang Japan lang yung nakita ko na kaya niyang kontrolin yung ipis, no? Kaya niyang persahin. So yan, kinakain niya na. Buhay pa to. Buhay pa oh. Yun oh. Buhay pa yung ipis oh. Kaya tinalam mo tatakbo pa to. Pero buhay pa siya.